Sol! Bak? Ano? Kay! Kay! Ay, ito na ba to? Ah, puso. Si Papay wag ka na kumpain. Ano din yan? Oh, bigyan na. Madalas kita. Hi. Hi, Sir Mike. Sure, thank you. Ah. O, sige, pa-send ko na ito, ha? Ipa-send ko na ito. Sige, ipa-send ko na ito, ha? Magkape ka na. Dapat ka na yung sa pananalo. Thank you. I bet to make someone may be sick today. My father. Thank you. Thank you so much. Nakatako. Mahabol ako. Kaya nga nagpa-reserve ko ng, conceal ka
mo, ipareserve ko ng cottage. Si Biolin. Okay, so I'll be higit better on your comments if you're rolling gap and his connection. Thank you so much. Ako dito ka nagkape. Hindi ako nagkakape. Ha? Hindi ako nagkakape. Ako. Hindi, nagtutulog ko tapay. Kaya lang, alas 6 na, sige na solon nila. No, parang na ako ng nakamate. Nakamate siya ito. O sige, pareserve ko na lang ito. Bye-bye. Thank you so much. May dinaranig dito. Kinuha na agad. Kinuha na. Nanang pagkaon dala. Kinuha na. O yan, di may video. Nanang pagkaon. Pansit yan eh. O, di ka masaya nagpadala? Ha? Di ka masaya nagpadala? Dili. Ano yung hospital? O, sa hospital doon. Ay, pag mo nakpadara, didi. Dili. O, may sa hospital? Hindi din dala ko. Kapapay malaan. Pansit. Ang sarap. Pag mo nakpadala sa ay, meron siya. Para sa pasyente. Para sa bantay. O, sa bantay niya. Pwede na nagpasa-pasin din talaga. Pero ano sa lakan. Thank you so much. Thank you so much. Di man ako aram mo yung pagkaon mo eh. In-arabrihan ko lang yung kay tarabihan ko. Tapos wala ko sila nung pagsara. I-init ko lang yung so, may kami bagay dito. Sabi ko nga, di ba, kape at pagkakan. Hello? Dito daw ako nasira sa ano? Sa, mahulog-hulog na lang daw ako nasira. Kaya bali ba ito nakatid sa? Magandang signal. Hello? Oo, sira. Makalaga sira. Sabi ko, mahapon na lang ang pwede pa ako sa hospital. Dito ko nung sira sa may video okay kay mahulog-hulog na lang ko nung sira. Kaya ba rin ba yan? Oo, dito sa may video okay kaya ba rin ba yan? Ito ha? Okay. Sige. Okay, salamat. Tagal mo si Daniel sa Chukre. Ayun, yun. Baka di may ito, kami manap kayo para tandong kay nakachat talaga ako sa ano, mapapalak na. Hindi sino nakakagad sa Si Mikey. Ayaw niya. Ito ba na sali-sali na kirimal, kaya Mikey. Ang ibig song kasalay lang yun. Sali-sali kaya mabuhulos ako, natungtungan ko yun. Tidan ko yun. Parang mulo yan siguro. Ano yung asig na? May sudlay ka. Ay, wara. Hello.
Hi. Good morning. Ready na ano? Sa loob mo sa ako. Hello, Mike. Yan na. Wait na. Mamarang mo na. Kumawa ka na? Kumawa ka na? Sino? Ay, sa pagkakas ko. Nakakaon mo kami. Ah, nag-ibig. Sige, Nag-ibig. hindi ko nang iso ako. Ang paso ng mga boss. Oo, nagbalik pa baga sila. Ito na nang iso ako. Sunod. At hindi kasi pinis ang kanya. Hindi ka mag-ipan ni Igan. O, pwede ka na soon. Dito na. Ayuto ni Mami King. Sabi nga niya, grade 8 na pagkakabot kay bawal sa si Papa isa na. Oo, bawal siya isang kanya. Dari sa ano, May may ito baga. May tukpak ba? tukwa. Bawal ko sa May suya beans. Ito baga. Ako naman. Suya beans yun. Nani din. Masig. Yadi na lang. Tignan talang din. Kapal nga ang tao. Mabalak mo kuhan. Balong sa bulog. Nakatapo ko sila mamay na si Roy. Wadot sa loob. May napag inuman naman nga di Papa kay sakli mayadi. Na, diyan na. Sige mo. Ano na? Diyan na. Makulong ka. Inalo yung sa pang Isa, madali mo kami din kaya. Ha? Madali yung sarili mo kaya. Puro pag-ituman. Di, may puso din ako. Uyo. Pagabot ni nga ni kami sa Ronsen sa ano. Kaya na siya naka. Ay, nagkikinig mo ko. Ibigyan mo sa Ay, nagkikinig. Isda ang kulit ay Ayaw ko. Wala na ako. Lupa na ako. Kaya. Ay, pinamaraan sa mga lulo na ha? Oo. Kaya ako, pulong-pulong ko. Kasi nga nagkukulong na sige. Parang Moment ano na ba lahi-lahi. Huwag naman mo niya. Eh, sa tabagali po tabay ko, mama. Ano ko baga intiro na ano may mga lahi-lahi. Sa Ano bahay nila makadok ang lahi-lahi. generasyon. Sama. Kaya. Parang may high blood. Kaya makadok maganhibla. Kaya di marang ko sa kaso na atakin. Problema ta naman sa siki. Ano, headset na mga Elson Mayan. Kaya dapat pagkain kita bulong ko na tulong. Ano mga pagkaon. Sa mga pagkaon ng miso. Para kita bulong sa bulong. Ikatong kami Jerome. Ano ba doon papipunta na ni ito? Ikatong ay mabot ka ba man? Punta na, Ito, ay, magpamunay ka muna. Ano mo pakagdahe pakan? Hindi ano ba yung ito? Madaraw ko sa nang masupre sa bulan. Sit. Kaya ko ngayon ka sabihin mo malayo na. Ang bata ang mga apo ay malayo na. Ano? Pero ang pamulan sa Mga kanya, ano? Sila? Mga Ano na lang? Yan yung kasi na ako. Kadandanan ba yan, sira? Mamat ko kaso. Hindi ko tidak. Sabod kita. Kaya makikistaman kita dito. Hindi, gusto rin daw. Sarap pista yan. Sarap Nero. pista. Nero. Nero. 15, 16 na. Tapos na nando yun. Isip ito. Iba lang mga andam. Ikaw na may trabaho, hindi makakanto. Pero kung ano parang trabaho, makakanto. Isip ito lang yan. Wala na ako na natin Wala na sa oxygen. Sa ano yan, di sa pagpahang sa klima. Ang hinalian na sila sa oxygen. Oo, orange, bagan orange. Tama na, Sabot eh. may pinutangan siya oxygen. Pagkabot. Oo, may oxygen kanina na. Hindi naman hinga. May kay, walang oxygen. Kaya ano Pinali. Pinali na. May kay, Dili, alas 3 na, di pa na ako nangatog. Sige, ikiroy man. Sabi ko, tumurog ka na habang akad mata. Di man nangatog. Pag Huwag mo kung nag-revent pa ang itsura. sa nagtutulog na kami. Dire, ito, pagtapos niya. Ito mati.
Ano sa mga kanto? Dili kay ako dito nakahampang ako kanina sa Beli. Pero kasi katanong ko ngayon si Papa. Sabi ko, "Mom, gusto ko niya." Nag-iirog siya sa Mimi, nag-concentrate siya sa pulo o Rio Negro. Ako galing siya sa Tapos biglang mga ako sila, naman tayo kigan ako kagabi. Nabigla ako kay ano, dito ako sa Terawan, di ba naman nakatulong gagana. Tapos nagilimpi ako. Dito nga sa'yo na, sige ka pong hindi nakamatak. Sabi ko na ba, ipalay ito ba yung GC? Nagkapong sila na-apresan sa akin, hindi na yung targana. Pag sikot ko, paluwas na ka pa. ito na. Ay ano, sila. Kaya first ko ba na yung ibang pinigil yung makulong. Ay ko, luwas ko, mahali na ka mo. Dinuwas ako, hindi dito. Sabi ko nga kanina, Troy, kung sudarang tayo niya, kaya di ko lang kita sa Dibay mo, suda na natin sila tarang Oo, maubag ka. Alam nga, pinudun talaga si Papa yung nabubi. Sabi mo, ako na sis. Kato siya. Ang mga ng desisyon. Sabi ko, dalawa ka na yun. Kung dito talaga, wala kung mangyari. Mangyari siya, pero tayo dito. Ang ganda mo ko. Nagtapok na yun. Pura kita sabon, panglaba, o panghugas. Nagakan na lang. Nagkaya dito siya. Hindi ko talaga. Bakit siya pa kumuha? Ngayon na nakapangalan ko sa amin. Wala man siya pagkuha. Wala mo siya upo dito. Kabalay. Nagkubuin na dito. Sa kanta, andyan dito ko, nagkapagod na dito. Baho na. Hindi dapat nakalit yung kamabay. Mas dapat yung kawan. Dapat nakairog siya sa dito. Masakit ito, kay matanis yan. Nakatinawa na ka rin sa dito, mahal ko tubig. Sino? Kagabi. Dobre, bag na yung magbinasa sa may pa-welcome, nagbabakay na. Sabi ko, ay, doon si Richard, kinakahaon na si Papa. Nagbaka, may tubig ba gani dito? Sabi ko, buka ka ka ng tubig, hindi sa may ano. Sa may barbase, Oo. Hindi man lang ang tubig sa may, hindi man lang. Ang wato, nagbasa ko, nakainuman na. Kumain niyo. Wait yan eh. Mo, inatag sa ako. Ko, ito na pa-welcome. Ito pa. Sa going. Sige, ito Wala ka naman. lang yan ito. Anonymous. Oo. Sarangay ka ng danan. Una na nagpitsanan. Kista dito. Kinsa dito sa isa ba? Shit, shit. Ano? Shit, yun, yung mga skeleton. Ayun. Nan, ang gawin yun. Madun sa na. Sibitin, professional. Sa naguli nga, yung gani kasi manay laro na may bago na Nino. ay, ito, Nino. Nino. Nagkakaw. Ang daw, ito na nagpupusan sa kanya. Wala naman ang kami ngayon. Naligkan din mo. Pero mas lang ka Kaya maayos na siya. Nakataas sa mga to. Naligka rin po ngayon. Naligka rin mo sa Nino. Kaya porque to, kita siya. Aray ko. Purgit. O, ang tuba-tuba. Purgit. Magaling na. Wala na. Dapat continuous pa Galing rin. na continuous. Bunta daw ko na napitsan. Ang buwan siya gaman. Ang kondi diyo. Riya. Anong doon ang ano? Ang parabotok diyo. Oo. 17, 18? Baga. O 17, 18 mo, Sabado, Domingo. Mau yun. Narang ko. Mau yun. Doon ko yun. Bakit to kita na, makano ito gabi, itarigbasan dito. Grabe. Hindi ba sa daw? Itarigbasan. Hindi man. Ano naman dito niya. Grabe man yan. Sa Gerit pala sa parang. para magbaan sa kutsilyo. Sa sundam na. Yeah. Isa na sa di pambaga kita nagkilamay kita sa to. Dito sa gilid ang mga sundang halalang ba na di kilang tao. Mga talaga galing. Abot man tumahado. Ay. Dahil bago na ako sa training dito na, bago lang init. Ako yung Nakitirin pa sa Ngayon, sa paano? Doon na mga hapon. Ako na. Kaysa aga sa diyan ka. Wala niya ko, no? Nami yan. Mas. ang kaya na. Kasing. Las kang kasing. O sa aga. Aga. Oo na, naka. Oo na kang malikay. Kanya na ako. Ay mo ko pa ng tsura ni Igroy. Bukan pa akong man. Siguro Kuya, siguro na yung mo. O, angkas kang manoy.
Plaza na punta kami. Ito. Makatuloy ka, anak mo malis ka. Wala man yan, pag-ano niya doon ito. Hindi, kaya, ano tsura mo kasang tao? Pinaw. May, Ay, delikado. ay, Delikado. sabi ay nakukuha sa ulo. Nagrarasyon, kukuha ko na yun. Delikado na sa papa. Question yun, hindi. Napano, kahapon, ang nangyari, dito, daw na nakatulong ako ng mga bata, at ako para i-grade. Mga manan sumatutal dito, nagkaroon tanong gas, di mga manan, mga tulong dito, nagkukuha nga na eh. Sa nakaka-reject na, dalagan si Ila, uruso na siya. Uruso na siya sa inyo. Kaya man nagkatundi sa labanan na rin eh. Uruso na rin ko. Tapos yung diliwanan ni Manny. Pagka nagulot niya, ano naman siya. Siya na nakatingdog pa nga ni. Muli na kung pati mo ba yan? Nagutong yan. Ikaw na. Nagkaroon ka. Dahil ang kailangan mo rin. Ha? Dahil ang kailangan. Nakakabalik sa New Year na. Ito ang sunod yung nag-credit. Yun ang isip ako. Na-stress na dahil. Na-stress na. Grabe ito ng purpoko na. Tapos na alauna na. May panigunda pa. Pamis na ako. Ito baga na chinso, sino may nagsuhay baga. Ay, ito. Si ano yan to? Ano kasi miso? Pag una ko tapos na, nag-urot ka pa baga. Tayo ba? Hindi ko ni Danis. Shame mo. Ano kung nga na pagsunod ko yun ko ba? Mga ganun niya. Yung sabi ko. Buwasan ko. Bakit ito ang ginapon? Mapamubin nga kami. Hindi Ha? na alam mo dito nagatambok sa mga. Sa upuan, sa bola. Hindi sa kuwan na kulay talaga. Kapatando ka? Papanagtando ka? Mao, patulo kita. Sino? Pawala daw. Sigang. Ang lutanda. Unada. Panatulo. Kaya ang lutanda? Kaya sarap ka. O nagpatalo ko ulit sa tanga. Tanga. Bulan. Mga kayo. Kuwan ka? Ako to noon, ako niya. Mga hapon kita. Ano na kita? Ay, may anak. Mag-ano ka na lang, mag-relax na ka. Kailangan mo lang ako mama. Hindi kaya ako ng gabi kagabi. Kaya nagkaroon ako na ang halibot ng pala. Ang pagmintaan niya, nag-krimbik ka sa porto ka na. Still, si Papa. Na-stress niya. Lagi kasi nakikita mo. Hindi si Padani ba, balik sa panahon na natin, puto ka, di ba? Puto. Pagsulod ko. Pamati niya. Dan. Dami ka nang sakita. Tuloy sa pag-imod pa. Si Nini. Sino? Manoy. Hindi ba na kayo kano? Kaya mali na ang pag-imod niya. Well, maka. Pag wala mo, nakikilala kita sa boses. Dapat masabi ka na kung sino ka. Sino ako? Excuse me. Hi. Ano kaya? Parang ako gabi, makakulangan sa akin. Dumig mo Mga na. itong gusto kong pwede matamis. Dumig mo na mo. Saan ang Amerika? Mga shit eh. Ang kapod, upod ulit yung isang kapod mo. Yeah. Ang kapod mo. Ganun ako. Sulo ka lang pakad ko. 15 oras. Sama na naman. Dire. Purog-purog yun. Si ito, ito talaga ito. Ito na ano na.
Wah, pwede na. Ano dito? Makaskaso niya to. Makaskaso. Nagkatubaga dito sa iyo. Kaso, Ang sasatambang ko, bagay ito para barbil. Ako magpakanda pero gusto niya ang baby ko siya, may tatabi. pag-try ko kung pinigil. In totoo na. Sino magpako, magpali. Ina ko kuno. Bosa-bosa ako. Ang ulit, pag-ano. Daradara sa tao sumpod mo. Mo ito yung sumpod niya, sumpod mo. Bangko. Para sa Wala naman siya mga dabon. dabo pero paubos na. Tama lang pala na di kita mahilig pagkarni kay burang ta, di kita tulugan sa Nagmana kita kandig. Nagmana kita kandig kaya di man baga sumamel sa kanya ako. Nagkakaman ako pero di rin ang ganun. Uli, sila dito sa kabinet. Ay wala man sila lang yada na. Sunod isda. Wala man sa lahat pero may allergy. Kailan allergy. Matindi yung mananang allergy. Kaya Iba-iba ang jinsan ano. Panika. Ang high blood, ay sa ako hika ha. Ay sabi ni Papay, mahika ko Hindi siya. man siya pili mag-inom siya. Wala man sa akin. Sang bata pa. Sang bata pa mahiga. Kaya nagbalik ha. Sabi ni Papay. Hindi ko mahiga kasi sa salita pa. Kaya ingatan ka. Pag grabe nga na halika ko, hinihingal ako. Kinukuha siya, nakakita na. Pag malpugon, Di man kuhaan, di man kapsol, puro. Ay, ba't ako hindi ko, nahapat siya mamay ka mahiga ako. Kaya nga. Puro pa si Papay sabi niya, mahika ko na siya. Ay nagkwento siya sa dito ko sa aloy. Napunto ko si mamay ka mahiga ako sa salita. Kaya hindi ko man alam. Kaya, Kaya niyan, baga, sa inubo ako, baga mahiga na. naramdaman mo. Kaya sa balik ko man alam. Balik sa lahi niya lang. Nasa buho siya, nasa buho na. Baga din kaya kapag. Malay nun, mahanap ka sa Gusto si niya Jen. balo niya. Pero may balo. Ya, ano baga ako malakas yun ako maliwag Hindi ko. ko girl niya yung Sa sinipon ako pag eto, baga mahiga na ako. Sige. Ano man na may kaya, hirap ka sa. Ang kasun mo, paghamos mo. Ito arang kung mabalik pa o dire. Ito na pag-orib. Ay, ito na pagsumba na mo. Ang pati sa sumbali. Ito baga na sa pagsumbatan sa garter. Buniglag ko ito pagdulong kayo. Mas kinili pa man ako, nag-out na kayo. Baga na naman pero kayo nag... Hindi lang ako nagpalata. Iyang din. Iyang. Ako sulit. Iyang. Pag dito nga sa iyo, yung spapay dito. Ganito ko ako nangyayari. Pa dito na papi. Pakulog dito sa Ang oras pa dito na papi, error na so. Oo, halos. puro siya, maging buhay pa yan. Nakauli nga, pero anong giyapon sa balay. Maganda man na. Hindi man bago dito. Hindi yun, dali lang ako. Christmas mo. Ano ita? Dito, mga gusto pa kasi kulit pa ko ng pamuga. Panigaw. Pagkakanta. Pagkanda ko na kayo, di man ako makapatang sa sunod sa din na January. Kaya na yun. Gatuksan ayan mo. Ang katulad ka mo, Sigurado ka. Sigurado. ang sobre, hindi ako. Tapos mo na ako sa kayo. Ay, kuha ka sa sobre siya. Kay mahatod ko doon. Maski pera lang. Gusto kong ba kayo diha? Bukang ko yung isip ko ah. Okay. Ha? Ganito taas ako diha. Oo. Hindi lang mano yung pa. Pandilaw. Maski pera lang. At least na parang super. Lolo ko na, bali ka na naman ng kanan eh. Doon, nag-aras ko sa kayo. Nag-arasan na yun. Nagtatandok nga yan. Ano ko pang tandok? Bilang rami ko. Mali niya. Puno. Huwag namin kukuha ko yun yan. Burang mga yan. Pero bilog pa yun mga. Dito. Burang marami. Mamaya na yung patanda. Ayun yun. Kapag pinipit mo ba sa mga.
Kuha sili niya yung kuha. Bili kuha niya kuha sa sili niya. Sa record sa niya. Ito may nakarecord na dito. Kumami ito na nakayat kanina. Nakatulad na. Kaya ang dali mo siya nakarecord. Hospital na alam pa. Kung baga sa ako dito, may siya po. May record book na siya. Yung mga sa electronic, sige, ito, subang ko niya. Barada ang gat niya, di siya nakuha. Barada. Ang Sige ha. barado lang gat. Pero nakakaroon lang, ganda yan. Nag-ano na sa nidin, ang parang nagpalit siya. Ganda yan yung system niya. Diraan ka ito. Kaya ito na. Ganda yan, ganda. Tapos sa babaw niya. Dali si Anika. Direct man Pag una ko nagpakato na siya pang Kasi bagay. babaw na niyan sa ano, bawa, normal 120. Ang bata ni Adrian. 100 Silo. siya. 100 over 45. Sabi niya, hindi nag-eskwela na nurse. Number 45, lula. Kaya babaw mo sila kanina. Aresan. 140 over 45. Sino si Papay? Pero mababa number niya. Babaw sa nagpipit. Ay, magkulak siya. Kami nga sa lito ay nag-16 eh. Over 16. Baga sabi ka lang. 16. 16. Next, over 16 na ang dugo ko. Nagkakaw na baga ako yung kamuti. Okay. Nag-70 over 16 baga ako. Nagbibinod ko yan yun. Pag nagbibinod. Kakanin. Ayun. Bawasan ko. Ha? Bawasan ko. Ito. Talagang, Maski pira lang. kumando mo na kami, sabi ni Giselle. Ang mga lahi ni Mama ha, inlahian mo na ako. Hindi, nag-iilis na kami. Si Mama, ibaga naman sa akin mo ako. Ako nga, kulugin ko. Mo na ako. Kulog ko yung sa tulog ko baga. Lalo pa na ako sa liyan. Ngayon ko na niya na, tinatid. Oo, sige. Kalibag ako. Magana siya, magana ko pa siya sa May ukan. Kaya pa ka talaga. Hindi, Dili ba? meron mo sa mga. May kilikali na. Sabi na yun siya sa Meron, ukan lang ako. Ito yung tuhod ng panis. Hindi lang kung meron ng panis. Meron ko mo sa mga pay. Kung ini yun. Si Mami, baga na magilis na kasi sige. Ako magapati ka mo, tiyadi ko ang mga lahat, bigis nga baga ho. Ako may mga tubok-tubok ka naman yung sa Oo nga ni, anuhan ako, injeksyonan ako. Tulo ko yun. Ipatsika ko yan, didughan mo. Ipatsika ko yan sa doktor. May binay ko lang daw ako na ano, na vitamins. Ako gagana ng Paano may ano sa kasi na doktor sa Marami. Kaya wala akong nilisita na bukod sa loob. Ako na po. Sa Sukusog loob. wala ka. pa man. Tugko ang resita sa loob sa loob. Kasi wala akong sa loob. Wala pa man. Hindi makuha. Sabi ko mama mo tapos sa din magka experience niya. Sabi ko, Ibig sabihin na siya. ano na sa Kaya lang tabi siya yung sabi ko, Dili ba dili pa yan sa sunod sabi ko, Indian expert ko, lagot na rin sa Indian expert. Yung sa Hindi liyo, bari makuha. Sabi ko, mas maano doon yung expert. Ini yung mga kulo. Ay, kung may ka sa table, mas in-expert eh, Indian expert ka man. Sinabihan ko na, yung luto na ang Indian expert sa yan. Ito ba baga dyan, X-ray Mari? niya, binasa na nila dito. Ito lang ganaan. Nakaibag mo naman. Impression. Binasa na nila dito. Wala niyo ano yung picture niyo. Eh, sabi ko nga kami, picturean. Ay, ako gabi na. Xerox na lang yung binasa. Tapos kapag ano, sabi mo na-expect na ngayon, hindi ko ano. Tapos inulat ang din expert para ihatag ang sa Okay. Ano sa ito na X-ray na. Binasa na yung binasa ng paan. Sabi ko sa mga kariwasan ko sa'yo. Ay, sabi ni ano ni Anika. Siyempre iba naman ang doktor kayo yung nagkalit. Dito kasi ano. Sila.
Isulastika na ito. Celestica. Si Wilma Celestica. Kami na kagabi, yun na yung balat daw. Tapos, anong problema? Kaya isa kasi tricycle. Kagabi magapunta ka na yung nagpaharap sa inyo ko. Wala, di namin makasay pa rin sa mga hindi mga nakasakay. Hindi mo pinis sa city, hindi mo malakuha. Bigati kay, Hindi, bulan. ano si Randy Mata. Asawa niya ito. Kapera na asawa. Ha? Kapera na asawa. Kung ko, gusto ko ba? Tinong mo siya. Ha? Kung Mas magayon ang asawa niya dito. Ano yun? Mas magayon po niya ang asawa, siksi yun pa. Sa isa yung sakto. Mas magayon nito ang asawa niya. Siksi yun pa. Tapos, ano, di na ko na masulat kay bawal magano mo. Bay, wala na kayo, bay. Ay, wala. Sino pa ba dito? Wala na kayo. Kaya masipin ko lang pakatin. Achat na lang ako sa juice. Pero, hindi na po dyan. Parang kalot ko. Achat na lang ako sa juice. O sige, kailangan ko na. So, okay, matulog ako dito tapos doon na kami ang nasal ka ng cellphone. Ba't mo nagpapay ka na ugangan? Maagi naman ako, binigyan din ang charger ko. Mapatandok si Nini. Mapatandok ako, nakagat ako sa naayang. Mapatandok. Ako. Yan, nakagat ako sa naayang. Dapat hinugasan mo ang sige mo. Tapos binutangan mo kung tabitsin. Di ba ang kanibitsin? Wala lang bawang sibuyas. Totoo mo na. Dire kayo ano ito na yung sunod ng Sa ugangan ni Manoy, pitsin mo ba? alam ko na. Nabalik kami dito. Balik kami. Salamat. Balik kami. Thank you so much. Thank you, Dre. Hi. Love to be there. Huh? Thank you, Ali. Hi, Jay. Thank you, Jay. Jay Moore. Thanks so much. Still boundary time, no? Prayers for Father. Thank you so much, Jimmy. Kuya Dre, thanks so much for the prayer. A little bit okay, my papa. Yes, I will be wait. Thank you so much. Thank you, Matthew. Thank you so much, Mike. Hi, guys. Is everything okay? I am praying for my father. Thank you, Hags. To see your father like that. Yeah, yeah, very sad. My heart goes out to you and your father. Shout out. Thank you. Thank you, Hanks.
I hope it gets better. Thank you. Lord bless you with heaven. Thank you, Jamie Moore. Thank you. It's false. Big hands to you. Thank you, Uncle Man. Looks like this exhausted now. Yeah. Oh my God. Praying for a speed recovery. Yes, fast speed recovery. Thank you for your Dre. Thank you so much. Thank you for your Dre. I can tell you close to your dad. Yeah. He will hear you. Thank you so much. Give me more, give me more. Size surfer. Good morning. Thank you, sir, for oh, that's beautiful young lady. I'm in the hospital.
father is in the hospital. Thank you, Sir Fred. Roberto Mendoza. Dami penetration. What? For a scalp, Cheryl. Yeah, for cough and hair, for gout and arthritis. For also scalp and arthritis. That's my job, Fred. Thank you. Well, people, and thank you, Sir Fred. Thank you. How's your mom doing with it? My mom is home. I want to do takeout to see what it feels like, but really to respect. Thank you, Sir Fred. Yes, I have been working in my relationship. This girl I heard before by relationship. Yeah, relationship before with another woman. You haven't heard before. Yeah, I've been hurt before. So much. So much. Respect is good. Just try to keep the pangit talking people out. Thank you for your training. Thank you so much. Thank you. Just so you know, the beauty that I told you about is a good thing. Yeah, it's a good thing. Thank you, Fred. Thank you, Sir Fred. Thank you for your brain what the pangit talking people out. Okay, as long as you know. You've been hurt by Filipino. Oh my
God. Really? Why? Cheating, third party. What happened? Oh my God. Oh my God. I can see that's his business, but sure, yes, he will tell you I'm happy. Above us. My God, I'm sorry, a lot of Filipino. Yes, a lot of beautiful, beautiful Filipino, but some are bad. Sorry, guys. My God. Like, like I told them, I'm also telling them never give up. The right one will arrive one day. That's right. That's right, kid, friend. The right one is coming our life in the perfect timing. But the perfect time in God's will. Oh my God. I will send that to you. You're a nice young. Not bad. The right one is good. I agree. To be happy. Thank you, sir, friend. Why these guys are trying to. She's beautiful and nice, but even with mine, it's nice reading. Wow. I think your wife are first. I see. I'm not trying, just like making her smile. Yeah. Thank you for. Don't for you. I don't for you. I'm not trying, Jamie. I wouldn't feed my wife up, Cheryl. Just a friend. Yes. Friend and I were just friend. We're friend and we go. Sir, friend and a wife. We're friend. Makaang ka ba? Makaang ka? Doon na lang. Doon naman ha. Doon naman.
Oh, she just had a small smile. Thank you po. Well, pray for your dad. Thank you, so friend. Thank you so much. And so will all my busy YouTube family. Oh, thank you po, Sir Fred. Thank you so much. Jamie Moore, thank you. Kuya Jeff will be your asawa if she asks me. Good Jeff, when I stream later, I'll tell them all to pay. Thank you, Kuya. I thank you, Sir Fred. What time you are live? I will join Sir Fred. What time are you doing live? Santos required parents. Are you the only family member with your dad? But this either at night, me, I'm here and today, everything for that. They're going home now for their family. You should be asking Jay, not asking. Usually because okay. Thank you, Sir Fred. Po? Ngayon. May siya. Kay. Nabuli ko na. Maudo ka? Mai? Masian? Wait lang. Natahutas? Ano sila i-play niya sa binbol? Natahutas? Ano sila i-play niya sa binbol? Makanan na sila. Naguli na si Dre. Where you from, Dre? Thank you, Dre. Does your dad speak good English now? It's not fake. He's not good speaking English. Yes, me too. I know, Fred. I'm just being silly. I have too much respect to my job. Sir Fred is just something like that. I know her. Thank you so much, guys. Good.
Baka nito ka. Pa? Baka nasa ospital ka. Napakanit. Matanda ko na. Mao, nakanit to. Yeah, the older generation doesn't speak English. Atlanta, USA. Nice to meet you guys. Kuya Joy is from Atlanta, USA. Oh, okay, Trey. When I started my trucking career, the company had terminal in Atlanta over 30 years ago. I'm from New York, but I drove over 30 years, so never there. Well, I'm a truck driver and owner as well. Ah, well. Kuya Trey. How many years, Trey? How many years? I'm retired now. When, when at that company is when I bought my first truck. Oh, wow. Wow. I'm 25 driving owner, more than 14 years. Great. You're beautiful, thank you. You've heard of Welsh Shoe Express? Where's that? What is it? Yes, sir, very well. Guys, he's my mama talk. Fred, have you heard of Watten Trucking? Watten Trucking? We're from Seattle, Philippines. Yes, I heard of it.
the company then grandfather farm. Wow. I used to stay at the terminal there or at the petrol terminal, Wharton or WSA Jenny Wharton. Okay. They used to have jumping twins on the side of their trucks. Let's call it off. Travel will be travel relax. See what. That a different, much respect to your body. Yeah, we got bought a ride truck here. A lot of here at home. Thank you, Trinity. I love driving and miss it, but it's not the same enough. That I gave that much respect to your body. Just rumbling. Main reason I stopped by couldn't save very good at 61, so instead of having an accident, I retired at 62. And yes, that's right. Good choice of right. Joko. Had cataract surgery here in Philippines and said perfect again. Perfect again. It's super busy with Jamie. Super busy, yeah. Busy. For the attend for friend. I hope I live to see this. I'm still in my 40. It's still filling.
Yeah, Cheryl, it's a good lady. Thank you, Jamie Moore. I told Doctor I don't like him after the surgery because I always thought why was I being now I can see. And it's married now, wondering why she is telling me because she is beautiful for being 57. 51 for me. I'm 63 now. Nice to meet you guys. You guys are my heroes. KJ, your heroes not keeping the deliverance going to find the cloud. Nice to see. Nice to know you, Miss Java. Thank you, Sir Jamie Moore. Nice to meet you too. I think we were only ones that were allowed to continue during COVID. Yeah. Big change from then to now. Nice to know that. I think we are only ones that were allowed to interact. Big change. Tama. Used to be able to unload our own goods because before COVID, now we need to pay to have unload. Okay. Yes. And it's not yet. Trucks wasn't zero to park. Oh no, that's emissions. Emissions. I whole hazmat, so I'm not very low.
chicken sandwich. I had asthma many years ago, but I gave it up and did refrigerated. The last 9 years try. Hi Edward, look awesome, thank you. And you give up going to California also. She dancing again, Michelle can stay sitting long. Yeah. Shirley Billings and stay. She a great dancer. Thank you guys. Connected to you three. You also Jamie, even though we both had no contact. I just subscribe, Fred. Yeah, subscribe. Thank you for joining. Thank you, Drake. Amen. 3. All I do is like people request Korea and country or language. Japan. I'm going to be content when go back to the Philippines. Hopefully my mom share will do some content there. I will.
Hi, Five Lambs. Hi, Fred and crew. Hello. Cheryl, just passing through and dropping likes. Have a great day. Thank you, Five Lambs. Thank you so much. I'm divorcing my wife for sure. Keep dating wife. I'm telling her and for someone younger. Wow. Joking, guys. Manuel. Hi, Manuel. Hey, hi. Hey, Five. How are you, Five? From Fred. Just Sir Fred. I'm good, Fred, but I'm busy, can't stay. Have a good one. Oh, thank you so much, Five Lambs. Thank you for dropping by. Oh my goodness, Fred. Fred. Hope you guys send the gift. It helps me. Jay, my wife is 57 loves for this. Wow. And crazy like me. And she have a short and small crazy like me. Crazy like me. And she like crazy like me. Hi, apa? Ako, apa ini? Bulan. Hi from Brazil. If you don't like, you can try. Yeah. Thank you, Sir Brad. Oh my god.
to do something to pass the time. Yeah. Is your dad sleeping now? Yeah. He's sleeping now. He's 6 hours. Nakauto na. Nakatulog na yun. Nakatulog. Hindi sa kodo? Hindi sa kodo? Nakautuon pa. Sa inulat lang. Sa ikulat-ulatan lang. Pagod ako, dara niya. Ano niya. Ay, si Jerome, pakuha na natin. Ayan, kay. Kansaw na lang pa. Kaya dito pang naka-erog siya sa parang CR niya. Eh, makikitid dito si. Ha? Makikitid. Sige. Makitid. Makitid. Ha? Makitid. Sige, Titi. Ano na lang. Pakuha na lang ito. Pakuha na lang. Paano? Naka-relax siya dito. Pa akong naka-ano. Pakanya si Jero. Yan na sis. Ah, sige. Balik lang. Buwan niya dito. Oo. Pwede nga. My family here. Ano? Sabi ko, hulat nakaudoon na siya. Sabi ko, hulat-hulat na kay paabot na siya. May diaper pala ini na dara. Hindi ko pala. Baka na yun ba? Wala. Mabakal pa pala diaper. Kaya di ko. Kaya mabakal ako diaper. Lang. Sabi Ikaw ko mo na. ako. Hindi na. Kahit mag-iwi lang ako diaper. Yato na. Mabakal ako diaper ni Papay Pano. Nakalimutan. Pero may sayo pa dito. Mabakal muna ako diaper. Ito sa bungto. Ano yun? Tapos, mauli ka tulos? Di ba niya? Dito na lang muna ako masakay. Sila din yun. Aba. Paano may ano pa ako? Kaya may ano pa man, may bakalon pa paano ako? Kaya di sino? Kaya di na si ano? Ay si Jamil, kaya di si Jamil. Kaya di si Jamil, kapag mo si Jamil? Jamil? Mabakal ako diaper. Diaper ni Papay. Paano to? Mabakal ako diaper. Ha? Mabakal ako diaper. I'm going to I will buy diaper for my father. Later, Mr. Fred. See you too, Fred. Okay, guys, have a good day. I will be back later. Bye bye. See you next live. I need to buy something for my father needed. Thank you. Hope you see you next live. Thank you.